sa Pilipino. Tulong-tulong sa pagsulong ng tao. Sa larong ito, lahat tayo'y panahalo. Araw-araw, let's play Lotto, PCS o Lotto. Araw-araw, let's play Lotto, PCS o Lotto. PCS o Lotto. Kaakibat ng gobyerno sa pagtulong sa bayan, o tanggapang dulot ay pag-asa. Yan ang PCSO, kaginhawaan, kinabukasan. Lahat ng minimiting makakamtan sa PCSO. Tara na't tangkilikin at ating laruin Lotto games at Kino, pati sweepstakes partner tayo. Gadget din ang makakas-cash ng swerte at bagong small town lottery. Kaginhawahan, kinabukasan. Lahat ng minimiting makakamtan sa PCSO. Huwag malulungkot, huwag mangangamba. Sa mga pagsubok, mayroon kang kasama. PCS ang puso ng bayan. Lagi nating mananapit. Tama ang PCSO sa bawat hakbang, di umukong sa pagtulong sa bayan at tahanan. Kada bet ang tagumpay ay abot kamay. Big time na papremyo hatid sa bawat buhay ang pangarap abutin. Sa kada laro dito sa Grand 88, panalo siguro. Sa Grand 88 Corporation na ang swerte ay nandito. Sa bawat taya, pag-asa ay buo. Manalo sa Grand 88 na tayo. Maglaro manalo sa Grand 88 na tayo. Sa Grand 88 Corporation na ang swerte ay nandito. Kasama ang PCS o larong may puso. Manalo sa Grand 88 na tayo. Maglaro manalo sa Grand 88 na tayo. Sa Grand 88 Corporation na ang swerte ay nandito. Sa bawat taya, pag-asa ay buo. Maglaro manalo sa Grand 88 na tayo. Maglaro manalo sa Grand 88 na tayo. Sa Grand 88 Corporation na ang swerte ay nandito. Kasama ang PCS o larong may puso. Manalo sa Grand 88 na tayo. Maglaro manalo sa Grand 88 na tayo. Sa Grand 88, swerte lagi nakaabang. Larong may puso, saya'y walang hangganan. Kasama ang PCSO sa bawat hakbang, di umukong sa pagtulong sa bayan at tahanan. Kada bet ang tagumpay ay abot kamay. Big time na papremyo hatid sa bawat buhay ang pangarap abutin. Sa kada laro dito sa Grand 88, panalo siguro. Sa Grand 88 Corporation na ang swerte ay nandito. Sa bawat taya, pag-asa ay buo. Maglaro manalo sa Grand 88 na tayo. Maglaro manalo sa Grand 88 na tayo. Sa Grand 88 Corporation na ang swerte ay nandito. Kasama ang PCS o larong may puso. Manalo sa Grand 88 na tayo. Maglaro manalo sa Grand 88 na tayo.
3059. Pangasinan, let's play Small Town Lottery. Timer ready. Our first winning number is number 35. Number 35 is our first winning number. Babalik po natin ang unang numero para makasama sa pagpili ng ikalawang numero. Timer ready. Our second winning number is number 34. Number 34 is our second winning number. Pangasinan, ang official winning combination for our 5 p.m. for today are numbers 35 and 34. 35 and 34 in exact order. Congratulations po sa lahat ng mga nanalo. Ako po muli si Donald M. Sarmiento. Lagi po natin tatandaan